guys, magwalis tayo guys. Walis ako. Panoorin niyo ako magwalis. Kita ng apple ang mansanas.
Guys, tapos na ako magwalis kaso hindi maano yung camera, guys. Ay nako guys, tapos na ako magwalis. Dito na ako sa kwarto, mag-relax konti, magawa ng tea ng tutor. Ay nako, hirap ng pobre guys, hirap ng pobre. Okay guys, bye bye. Salamat sa mga manonood nito. Kahit pangit na video, wala akong may upload guys, pasensya na kayo.
Pasensya na. Wala akong may upload, wala akong maisip. Mahirap mag ng video sa pagluluto ko kasi ang pangit mo ng background kasi. Okay guys, bye bye.